ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Eh, ang hilig nyo rin mag-Facebook. So, sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Si Senador Alan, kung mag-live, namin mo tanaw do, daghang yung mo tanaw. Unya mo ragi kasakit na nila nga didto tubagon mga igalan ni Senador Alan ang ubang mga issue sa FB Live. Problema ninyo mag-FB Live og inyo eh. Majong buntag, sir, maing buntag sa nimo Sam Zamora. Kini ba si ubang mga senador intriga kaayo, di ba? Kasi ikaguol ba ninyo kanang Facebook Live ni Alan? Di man ka na mangayog data sa inyo. Pinawa. Oh, sige daw ka paminahon ra gud dato na gabi. XFM Katropa. Other venues. And one of this venue is Facebook. So, ito lang ang tanong ko sa mga pamilya ko sa Facebook. Bakit si Senator Lacson at yung Senator Raffy Tulfo, Senator Erwin Tulfo, na gumagamit din naman sila ng Facebook na tignan nyo nga sa Senate, bawat salita, tumingin lang ng ganun, gumanon. May sumusunod sa kanila eh, di ba? O, tapos, makikita mo, pati kay Senator Lacson, yung angal ni Senator Marcoleta, pati sa CA, kahit anong committee, ine-edit, pinapaganda yung itsura, di ba? Yung sa NBI, hindi ko alam, totoo ba yun, yung talagang nag-ayos na nung hearing, or everyone is aware Nag-make up? that it's not only mainstream, meron din social media. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Eh, ang hilig nyo rin mag-Facebook. So, sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Hindi naman parating mas maraming nanonood sa akin. Bakit last year ba? Mas maraming nanonood sa iyo. Raffy at Erwin Tulfo. Eh, problema, nabuko kayo. Bakit may tinatago kayo? Diba? So, hindi lang sa sarili, para pati din sa Malacanang. So, walang perpekto sa atin. But it's time for real change. So, yun ang hiningi ko mga kababayan. Huwag po tayong susuko. Huwag po tayong manghihina. I mean, tao din naman po ako. So, I spent a day yesterday, sabi ng Turbo Supplement for Men. Mapalit sa mga butika nationwide. Bullseye! Oh, di ba? Ano masuko matuod mo mag-Facebook si Alan nga? Ga Facebook man pud mo, ikaw daw gani Pinky nga, mag-make up amang daw gani ka. Masuko man mo. Mag-Facebook Live sa day mo inyo. Ikaw Erwin, mag-Facebook Live kag imo. Kay may laki man ka, di ba? Nga kuan man ni sila mga feeling hawd man ni. Raffy, no? Kuan man ni kanang og sasabungan pa, kuimi. Kanang mubula gani sa manok gani gab nga gaaway. Mumanagab no kuimi may tawagan agab no. Di wa ka kabaluan na. Oh. Kuimi man siguro na o lahi mo butong Kristo basta kuimi. Kay mo man trabaho niya mga igala, kuimi na siya sa mga magtiayon nga gaaway. Iyan ang sabungon, iyan ang pugaon para mo mugawas mga igala, mo hilak dayon. Hantod nga wala pordano lang yun no para editon dayon mga igala, daghan na kay views. No? Ato-atoon ko no hay ana. Pero sekreto ra perti na ko ang income sa YouTube. Wag gihimo ra gyud mong kapital mo na kay mo panumbong dia. Gihimo content man mo. No? Content mo oy. Diba? Lalimang kagadutan ka, isa ka simana, isa ka buwan ka, balik-balikan ka diya. Alang content ka, labi nag-viral yung istorya. Anatan ka to mga ikalang sa imo, sa kaning nga bae nag-propose, pero sa kalahi nga bae mga igala nagpakasal. Amang po na sundan niya, umang po mga Pilipino, mga igala, nga mga marites pong dagko. Pinawa! Umang po mga Pilipino, may galang mga marites mong dagko, ganahan po na to. No, magsige po ganahan po na ng maong mga istoryaha baga kaigsuunan. O nang musikat po maayo. Yung si Senador Alan nga, di ba sa una sa inyo, Raffy, Erwin, daga magmutanaw, kanong karon? Wa naman, gamay naman lang. Kay nabuko daw mo, nabulabog man po na inyong style di ay. Bot pa sabot nga nahigmata ng tao nga mayra day mo sa istorya, no? Pero sa ilalim dahil sa luyo dahil tanan may gala may maleta. Mo na ang tinuod na malita. Ay!